is Rolling Hills. Grabe. Sa YouTube ko lang napapanood tong Rolling Hills na to. Pero ngayon nandito, napuntahan ko na siya. Ang ganda ng mga bundok dito. Woo! Ganda ng mga bundok dito. Wow! Rolling Hills! Ano ba yan? Rolling Hills! Wow! Favorite music? I am riding YTX machine! Wow! YTX machine! Wow! YTX machine! Woohoo! Isa na namang magandang umaga mga ka-geniuses! Dito po tayo ngayon sa Dolores Abra, Philippines. Yan. Ang ride venture po natin ngayon ay sa Apac Rolling Hills sa Tineg Abra. Samahan po ninyo ako hanggang sa dulo ng video ito at pupuntahan natin at ating aakyatin ang Tineg Abra, Philippines. Munting kaalaman. Yan na po. Alam niyo po ba na sa pagitan ng Dolores at Tayum Abra ay matatagpuan ang isa sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas? Na sa haba ng tulay na ito ay kaya mong tapusing kantahin ng buong buo ang lupang hinirang sa average na speed ng takbo mo na 60 kilometers per hour. Alam niyo rin po ba na unlike other bridges na nakapangalan sa isang lugar, ito ay ipinangalan sa isang tao bilang pagkilala at pag-alaala sa kanyang pagtulong sa mga kababayan nating nalugmok ng digmaan noong mga kritikal na araw noong panahon ng Hapon. At noong 1974 ay pinirmahan ng isang presidential decree na nagpapangalan sa tulay na ito na Don Mariano Marcos Bridge. Yan po ang ating munting kaalaman. Tingnan nyo mga genius, sa dami ng sinabi ko, hindi pa rin natin nararating ang dulo ng tulay. Huwag na nating hintayin. Diretso na tayo sa Tineg Abra, Philippines. Go! What can you say? Tineg Abra! Oh, siya. Shout out. Oh, sa Tineg na! Woo! Grabe. Punta tayo sa Rolling Hills. Grabe. So this is Rolling Hills. Grabe. Sa YouTube ko lang napapanood tong Rolling Hills na to. Pero ngayon nandito, napuntahan ko na siya. Ang ganda ng mga bundok dito. Woo! Ganda ng mga bundok dito. Wow! Rolling Hills! Woohoo! Ano ba yan? Rolling Hills! Ayun o! Grabe!
doon sa taas. Doon sa, para makita yung 360 niya. Iikot tayo. Picture, picture! Ito ang Rolling Hills. Ito mga bundok sa Rolling Hills. Sobrang ganda. Grabe. Marami na ang bundok na nakita. Pero kakaiba itong mga bundok dito. Sulit ang pagod. Sulit ang pagod ng pagpunta dito. Actually, iba. Kung wala sa magmumotor, sulit na. Kasama ko po sa ride venture natin dito sa Tineg Abra ang aking CNHS family, mga co-teachers ko. Yan po sila. Honestly, I am so proud when I am with them. Yan, mga talented teachers from CNHS. Woohoo! Hello, Sir Tommy. Ano? Super na bawit pa yung pula. Okay, picture. Ito ang ating ride venture sa Tineg Abra Rolling Hills. Sana po ay nagustuhan ninyo yung video. Marami pa po kami magagandang tanawing papakita sa inyo. Huwag po sanang kalimutang mag-subscribe, pa-click yung bell button at mag-like. So hanggang dyan po. Salamat po sa panonood. Bye-bye!